Magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike at nakita ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Sabado, Hulyo 2 hanggang 5, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto ko pong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested, i-click lang po niyo ang link dito. Okay. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our newly elected officials, ang dating Vice Presidente ng ating bansa, Her Excellency Mayor Leni Robredo, at ang ating Vice Mayor Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang pinaka-latest update. Nung nakalipas na ilang araw, may ka-experience po tayong malalakas sa mga thunderstorms, lalo po nung nakakaang Lunes, na kung saan yung intense or severe thunderstorm na nabuo dito sa may Camarines Sur, lalo na sa may Iriga, nandun po yung kapusuan ng thunderstorm ay nag-extend hanggang dito sa Naga, na kung saan itong Ramayda Village sa Concepcion Grande ay nakaregister ng ulan na umabot ng 113.5 mm, almost 114 na po yan. At ito rin ang area po ng Naga White sa may Concepcion Pequeña, Magsaysay Avenue, umabot ng 86.4 yung ating weather station dito sa San Felipe, ito 69.3. At ito rin sa may Liboton NCF area sa may Sweetvin ay umabot ng 62.7. The rest ay medyo mababa na po ang thunderstorm since palayo na po dun sa pinakasentruhan ng thunderstorm na namuo. Okay? So, ito po ay nag-cause ng mga pagbabaha sa mga madaling magbahang lugar sa Naga City at sa may Iriga ay mas malala po doon kasi mas malakas doon yung ulan at wala naman po tayong weather station doon, so hindi natin ma-register kung ilan yung pinakamataas na ulan doon, but nag-cause po itong mga pagbabaha. So, mag-iingat lang po sa mga laging binabaha dahil common po itong mga thunderstorms sa mga susunod na mga araw, mga buwan. Kapag may namuulit mga malalakas na thunderstorms ay posible mag-cause ng mga pagbabaha. Ito po yung rain rates dito po sa ating weather station. Umabot ng 225 mm per hour ang pinakamataas na rain rate. Ibig sabihin, ito po yung pinakamalakas na patak niya, yung bagsak ng ulan, pero nag-last lamang po siya ng 15 minutes or 10 minutes. Kaya nakita nyo yung graph niya ay isang beses lang umabot ng 225. Kasi pag nag-last yan ng 1 hour, 225 yung ulan. Okay? Kaya millimeters per hour ang tawag. Since saglit lang siya, yung total rain na bumagsak sa San Felipe nasa 63 millimeters lamang. So mag-ingat po tayo lahat pagdating sa mga ganitong panahon dahil uso na yun ang mga thunderstorms dahil nasa tag-ulan po tayo. Kahit mahina yung habagat, uso yung mga localized thunderstorms. At ang nag-cause noon ay yung namumuong low pressure area na sa mga oras na ito ay nandito na po sa may east of extreme northern Luzon. At posibleng maging pre-bising. Ito yung last natin na graph set kahapon hanggang na yung araw na ito. But later on, gagawa tayong panibago. Ito naman po si Tropical Depression 90W na sa labas ng PAR. Naging 4W na po yan. Kasi naging bagyo na rin sa Joint Typhoon Warning Center. Itong si pre-bising ay mukhang hindi matutuloy dito kay 98W kapag masusunod po yung European model. Kasi yung European model ay pinapapunta po ang kanyang tracking dito sa may bahagi ng Ilocos Norte. Okay? At lalabas po siya sa West Philippine Sea. And then may panibagong LPA ang posibleng mag-form dito within the next 5 days. So baka hindi ito magiging bising. Most likely baka itong isa kung mag-develop po siya. Since ang probability ay medyo mababa pa po sa pinapakita ng mga computer models. Yung habagat ay nandito sa may area po ng West Philippine Sea at Palawan area, but sa mga oras nito ay apektado na rin ang kanluran bahagi po ng gitna at katimugang Luzon. Okay? So, ito yung fast animation. So, nakikita ninyo, yung LPA mukhang mag-start na pong tumawid dito sa may Balintang Channel.
At nagbibigay ng konting habagat dito sa kanlurang bahagi po ng gitna at katimugang Luzon. At dito rin po sa may area po ng Occidental Mindoro. Medyo hindi po kalakasan ang habagat dahil po sa yung wet phase ng Madden-Julian Oscillation ay hindi masyadong malakas. Nasa slight to moderate lamang po. Ito na po yung si Tropical Depression 4W. Medyo nahihirapan din siya mag-organize but papunta na po siya dyan sa may kagitan sa timog silangan ng Japan. At ito yung pinaka-latest tracking mula sa Joint Typhoon Warning Center at kitang-kita naman po dito na wala itong epekto sa atin. But posible maging severe tropical storm. Yung hangin na aabot ng 95 km per hora o bawat oras malapit sa kanyang gitna. Ito yung zoom-in satellite animation mula sa windy.com at nakita niyo yung cloudiness itong LPA na medyo sabog. Nagpapaulan na yun sa may Northern Cagayan at sa may Ilocos provinces. Kasama po dyan ang area po ng Apayao, Kalinga. Samantala yung habagat mahina dito sa area na ito, hindi naman po siya nagbibigay ng mga pabugso-bugsong ulan. Medyo mostly dahilan po yan ng mga naka-embed po ng mga thunderstorms within the flow of this mahinang habagat. Dito po sa may Mindanao, may papalapit pong tropical wave. So magpapaulan din po ito. Magbibigay ng mga thunderstorms sa bahagi niya ng ating bansa. Dito rin po sa may Kabisayaan. Dito sa Naga, medyo all clear tayo. For today, walang thunderstorm na nabuo. Pero baka bukas, meron na naman. So may mga times na may araw na walang ulan o thunderstorms. Tapos minsan sunod-sunod. So depende na yan sa formation itong mga localized thunderstorms. Samantala, ito po yung ating wind forecast mula sa European model. Dito si 4W. Ito yung LPA na yun, si 98W. Kung ikalaw natin sa Thursday, ay makita nyo na tatawid na po siya sa may Balintang Channel. At pagdating sa Biyernes, Hulyo 4, ito pong LPA ay mukhang lalabas po dito sa may West Philippine Sea. Mag-reorganize po dito sa may east of Hainan. So, dito siya mag-reorganize itong si 98W. At makikita po ninyo yung flow ng habagat ay patuloy pa rin makaka-affect po sa kanluran bahagi po ng ating bansa. Hindi po siya masyadong kalakasan. Tamang-tama lamang po. Pag umaga, medyo maaraw. Pag hapon o gabi, nandiyan na naman po mga thunderstorms. So, mag-ingat po sa mga kidlat at mga biglaang paglakas ng hangin pag meron po mga localized thunderstorms. Sa Sabado, ayan na po yung LPA. Tatawid po dito sa may area po malapit sa may northeastern coastal areas ng Hainan. At pagdating ng Linggo, Hulyo 6, may panibagong LPA na mag-form dito sa may east of Taiwan, sa may hilagang bahagi po ng dagat Pilipinas. At ito ang posibleng maging bising if nasa loob pa po siya ng PAR. Kasi ang forecast ng European model, ito po ay inaasahan pong babalik sa kanyang tracking pagdating ng Hulyo 8 o Martes. Yan po. At mukhang dalawang vortex po ang mag-form sa kanya o vertices. So, maghatakan po yan. May some sort of a Fujiwara effect ang gagawin niya. And then, pagdating ng Miyerkules, yan na po, mag-isa na po siya. Magiging isang tropical storm. And, itong Miyerkules na ito na Hulyo 9 ay medyo mababa na po ang probability. So, posibleng hindi mangyari. But, pabandayin po natin itong system na ito dahil papunta po ito sa may Southern Islands of Japan. Okay? So, yan mga latest forecast na yon. And then, yung mahinang habagat ay patuloy pa rin dito sa may kanluran bahagi po ng ating bansa. And so far, sa ECMWF, wala na pong pinapakita mula Hulyo 12 hanggang sa Hulyo 15. Although, meron isang LPA pa rin dito sa may parte ng Batanes ang tatawid po. Okay? So, medyo malabo. Medyo malabo pa po itong forecast na ito. So, naka-stick lang tayo sa 5 to 7 days sa posibleng mangyari sa mga systems dito sa Western Pacific. Ang American model naman, halos same din po. Babagtas po siya sa may West Philippine Sea at mukhang dito magde-develop sa Friday, July 4.
And then sa July 5, babalik po siya. May kakaroon po ng pag-pull kasi dito. Kasi naka-embed po yan sa tinatawag natin monsoon trough. Nakaganyan yung monsoon trough. So, nagkakaroon ng reverse-oriented ang kanilang tracking. So, sa linggo, ito na aakyat patungo sa Southern Islands of Japan, palayo sa ating bansa. So, posible ito maging bising kung masusunod ang American model. Sa Lunes, ayan po siya, maging malakas na bagyo or even a typhoon. And then, patuloy po siyang lalabas sa Philippine Air Responsibility sa Hulyo 8 hanggang Hulyo 9. Okay? So, yan po ang forecast na 50 to 30% pa lang ang probability. So, hindi natin sigurado kung ano mangyayari po sa system na kung mabubuo mo siya o hindi. So, bantay na lang natin yan. Sa rain forecast ay for the next 24 hours. So, bukas Huwebes, may mga inaasahan po tayong mga thunderstorms dito sa kanluran bahagi po ng Luzon mula sa Ilocos region hanggang dito sa may Occidental Mindoro. So, may ulan na 30 to 50 millimeters ang inaasahan. Kasama po ang Metro Manila. Although Metro Manila, 20 to 30 millimeters lang po ang inaasahan ng ulan sa Huwebes. Sa Biyernes, ay unti-unting hina po itong epekto ng mahinang habagat sa kanluran bahagi po ng Ilocos region at gitnang Luzon. And sa Sabado at Linggo hanggang sa Lunes, ito po ay unti-unting hina na po yung mga pag-ulan dito sa may kanluran bahagi po ng Luzon. Ang Bicol, medyo okay naman po. May mga isolated showers at thunderstorms lamang po yan. But wala po tayong inaasahan na kagaya na nangyari nung Lunes. But still, babantayan natin ang magiging outcome ng mga forecast. Okay? And pagdating naman po sa wave forecast, okay? Ngayong araw na ito hanggang sa darating pong Linggo at Lunes, Hulyo 7, ang alon po sa East Philippine Sea ay manatili po hanggang 1 metro. Okay? Light to moderate. And then dito sa may central waters ng ating kapuluan ay almost 1 meter lang po ang wave heights. While dito po sa may West Philippine Sea, ito ay posibleng mag-abot ng 1.5 to 2 meters. So, slight to moderate ang mga pag-alon dito dahil sa pag-ibayo bahagya ng hanging habagat. So, yan po. Kung kayo po ay mangingisda dito sa ating bansa, ay dito sa Central at Eastern Philippine Sea o Central Waters ng ating bansa, Insular Archipelago at mga iba-ibang malilit na karagatan dito ay magiging suitable for fishing and sea travel. Okay, at ito naman po yung pinaka-latest Global Tropics Hazards Outlook mula sa Climate Prediction Center of NOAA, na kung saan ang mga forecast dito galing sa American model. Wala pong European model dito. At ito po ay valid for the next 2 to 3 weeks, na kung saan yung third week ay highly uncertain, less than 50 or 30% ang probability. Samantala ito, medyo, ano pa rin, nasa 50% pa rin probability. Okay? So, July 9 to July 15, baka magkaroon ng more than 60% ng tropical cyclone formation. So, yun yung pinapakita ng mga computer models na baka may mabuo dito sa may east of Taiwan, sa may hilagang bagay po ng dagat Pilipinas. At pagdating ng katlong linggo, valid Hulyo 16 hanggang Hulyo 22, nasa more than 40% ang probability pa rin ng posibleng may mag-form na bagyo dito, base po sa American model. Okay, so babantayin po natin yan sa mga susunod na araw kung magiging totoo po siya. So alam natin may mga changes yan. So ito naman po from Pag-asa, yung tropical cyclone threat potential, 1 to 2 weeks naman po ang forecast nila. Yung week 1, July 2, o yung araw na ito hanggang July 8, Martes next week, nasa high ang likelihood na may mag-form dito na bagyo sa may North Philippine Sea. So same din sa European at American model. Okay? Ito yung existing na bagyo na yun sa labas ng PAR. Ito yung PAR. Okay? Ito more on the information, territorial information na lang ito ng Pag-asa. Kahit malayo, nagbibigay sila ng updates. At sa week 2, July 9 to 15, medyo mababa ang chances ng likelihood ng pag-form ng isang bagyo dito. So,
So, madami po ang pwede mangyari. Okay? So, dyan muna natin tapusin ang ating update. At babalik ulit tayo ngayong weekend sa another Weather TV update dito sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pardo magpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Huwag niyo magkalimutan magdala ng payong at kapote. Dahil tag-ulan na yun, hapon-hapon, gabi-gabi, may mga chances of rain showers at thunderstorms. Okay? So, mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.